Okay, maayong adlaw or good day to everybody. I am back for my second video. Like my first video, I will reintroduce myself. Ako si Ed Minoza. I am here in Jacksonville, Florida, USA, and I am a nurse practitioner. I am licensed to work as a nurse practitioner in the state of California, Georgia, Florida, and Texas. Ang akong himuon nga video is more on education kay um, uh, Tagalog na lang nako no kay most of those mga Bisaya makasabot man og Tagalog, pero ang mga Tagalog di man kasabot kayo og Bisaya na amang pud tay mga parente og mga meron kasi tayong mga kaibigan na nasa Tagalog speaking regions. So, Tagalogin ko na lang, pero I will warn you that my Tagalog is really thick accent in Bisaya. So, for as long as we can understand each other, if you have any complaints or comments, make sure that you comment it so that we can do better para mas better next video na gagawin ko. Bakit ko ginagawa ito? Dahil palagi kong mabalitaan, palagi ako kong napansin mga posting na namatay because of heart attack, stroke, naputulan ng paa dahil sa diabetes, non-healing wounds sa feet, which I also included in my first video. But I know that the first video about diabetes is way lacking. Parang ano lang yun, parang bird's eye view lang ba? Kaya kung kailangan nyo pa ang masinsinan or in-depth na na discussion sa diabetes, just let me know. Just put in your comments, okay? But tonight or today, in this second video, our concentration ay para sa hypertension, alta presyon sa Pilipino, taas atong BP in another language, okay? Ang blood pressure usag yun ni sa hinungdan nga maka-heart attack, maka-stroke, aneurysm. So karon akong hisgutan ang diabetes, ang mga dangers, ang complications, ang mga causes, ang mga treatments, mga management ini diabetes atong istoryahan diri. Kanang akong nabalitaan sa akong mga kahigalaan, yung sorry nang binasaya nasan ko, yung na-inform ako na yung mga kaibigan natin dyan, mga relatives nila ay namatay, mga 50 years old, mga 50 years old, even 40 years old, which is preventable. We call it modifiable because you can in fact prevent the heart attack, and that is at iyan ang i-discuss ko dito. First of all, ang maraming dahilan bago ka magka-stroke or magka-heart attack or magka-aneurysm. Number one yan is ang high blood pressure. Kaya itatalakayin muna natin ang blood pressure. Ang blood pressure ay ang taas niyan, halimbawa, ang normal blood pressure is 119/79. Yan ang bagong guidelines. 119/79. So kung ang blood pressure, noon kasi, ang normal blood pressure is 120/80. Pero ngayon, palaging i-change yan ng mga American Heart Association or doctors in America, something like that, or American Heart Association doctors, na yan na ang guidelines ngayon. Tapos, pag 120/80 ka na, parang borderline ka na.
you are considered already borderline hypertensive or mataas na yung blood pressure mo. Pero sa akin kasi, based on my experience, when I try to have a random check, yung pang biglaan lang ba na check while I was in the Philippines, karamihan sa kanila abnormal yun. Ang ano nila, they're already contented kung ang maligaya na sila na ang kanilang blood pressure is 130 over 90, 130 over 80. So, sa akin naman, hindi ko kayo biglain. Ang mga pasyente ko nga dito sa Amerika, I am happy. Sasabihan ko sila na, so I want your blood pressure to be 135 over 85. So, sabihan ko ang akong mga pasyente, akong inon nga, kung ma-maintain ka ng 130, kung ma-maintain mo ang 135 over 85, okay na sa akin. Because if you will keep on having blood pressure, kung ang blood pressure mo palaging over 135 over 85, that is the time when I will start them on medication. Pero first, i-ano ko muna sila, educate ko muna sila ng ano, there is what we call na anong mga steps on how to lower your blood pressure. Like for example, stay away from mga maalat. Kailangan kung mag-ano kayo ng mga sa ulam ninyo, huwag biglain na masyadong matabang kaagad. You try to lessen little by little. You taper down your salt para hindi kayo mabigla. Kasi kung ano, parang mawala din kayo ng gana dahil mawala ang appetite dahil gusto natin acid. When I was in the Philippines, before coming there, ang blood pressure ko is 100, the most is 119 over 70 something. When I was in the Philippines, after 2 weeks lang, abot ng 150 over 100. So, nabigla ako. I learned later on na ang timpla ng mga pagkain dyan sa Philippines is really very salty. Hindi nyo lang alam yan dahil para sa inyo hindi na kayo nagagamit ng salt. Mahina daw kayo sa mga salt, ganun. Pero hindi nyo alam na kahit ang pork, kahit hindi mo lagyan yan ng salt, meron ng salt yan. Yung ketchup, meron na yung salt. Meron yung hotdog, kahit hindi ka hindi mo ano yan sa toyo or tuyo soka, meron na yang salt doon. Kahit ketchup nga, meron na yan, mga mga cheese, yun, mga salty. Lalo na pag mga canned goods, ay tingnan mo ang mga canned goods, tingnan mo ang sodium content niyan, mataas masyado yan. Kaya yun, ang tipong nakapagpataas ng blood pressure talaga. Plus, mahilig pa tayo sa mga daing, mga bagoong. Yan, pwede man tayo magkain diyan pero on moderation, okay? Tapos, kaya balik tayo sa blood pressure. So, alam ko na masyadong hindi ko kayo bibiglain. So, I will be very happy if your blood pressure will be 135 over 85. Now, to proceed, ano yung 125? Yun ang tinatawag na systolic, yung above. At tapos ang over, yun ang tinawag na diastolic. So, 120 over 80. Ang 120 doon, tinatawag na systolic. Ang 80 over 80, yun ang tinatawag na diastolic. Okay? So, like I said, gusto ko sa inyo na mag-maintain kayo ng 135 over 85 and below. Okay? Yeah. So, yan ang isang gusto kong yun sa blood pressure. Pag palaging palaging mataas pa rin ang blood pressure ninyo, like 140, lalo na ako, hindi ako masyadong like for example, ang blood pressure mo is 150. Okay lang sa akin yan, hindi ako magpanik kaagad. Pero kung 150 over 100
over 110 yung diastolic mataas, magpanik na kaagad ako niyan. Kasi yan, predispose na kayo dyan sa mga yung mga stroke, sa mga aneurysm, at saka heart attack. Okay. Ano ba itong mga stroke? Paano ang high blood pressure makarelate or related to stroke? Kasi ang blood vessel natin, ganito yan, parang hose ba? Tapos parang just imagine parang balloon, parang ang hose. Tapos pag mataas ang blood pressure, ang palaging na pressure ang hose to the point na mag-burst yan. Pag mag-burst yung hose na yan, yung blood vessel natin, tinatawag ng blood vessel natin, mag-burst yun, at saka yun ang pag mag-burst yun, yan ng mga tinatawag na mag-block ng mag-form yan ng blood clots, tapos magpunta yan sa brain. Pag ma-blockage ang brain mo, yan, magka-stroke ka na kasi hindi na nga maka-circulate freely ang circulation mo sa brain mo. Kaya minsan pag depending upon kung saan sa brain, kung sa right ba yun, yung ang left mo parang ma-destroy, parang hindi na hindi na balance ang mo, parang matabingi ka na, mga ganun. Pag sa left naman, yung right ang matabingi. And I will explain that one later, and if you have any question, just ask it in the comments, okay? Tapos ang rin, pag let's go to aneurysm. Yung aneurysm, parang like I said, yung balloon yan. Pag palaging high blood pressure, uncontrolled, ha? When I'm talking about blood pressure that is uncontrolled, yung high blood pressure mo, mag-thin out yung blood vessel mo. Pag-thin out yan, pag palaging pressure, hanggang parang mag-form yan ng yung balloon, mag-balloon. Tapos siyempre ang balloon na nag-form sa part sa blood vessel mo, mag-thin out until the point kung palagi pa rin mataas ang pressure, mag-burst na naman yan. Tapos pag yan nangyari yan doon sa brain mo, tinatawag yan na mag-create na mag-cause na naman yan ng stroke. There are 3 kinds of stroke. In fact, number 1, kung ang blood vessel mo sa brain ay blockade, may block because of yung blood clots nga nag-block doon sa kaya tinatawag yung ischemic stroke. Pag halimbawa naman yung nag-thin out na yung blood vessel mo to the point that it burst, tinatawag ng hemorrhagic stroke. And the third kind of stroke is what we call transient ischemic attack. Parang mahilo ka lang, ganun, pero parang mild stroke. Yun ang tinatawag. So there are 3 kinds of stroke. So yun ang danger ng blood pressure. Kung palagi pa rin ang mataas ang blood pressure mo, mag-damage din ang, sinabi ko, hindi lang ang blood vessel sa brain mo, kundi blood vessel ng heart, blood vessel ng ng kidney mo. Kaya karamihan nagsabi, bakit siya nag-end up ng dialysis? Kasi nga high blood pressure. Kasi nga yung circulation, poorly circulated ang kidney niya. Kaya pag poor circulation, mamamatay ang mga muscles or tissues mo doon, o mga cells sa kidney na ikasisira ng kidney mo until up to the point that kidney failure ka. So yun ang ng blood pressure. Tapos pag tinatawag ito na pag may high blood pressure din,
the better the chance na meron ka ding cholesterol, which is another cholesterol, we call it high cholesterol, which is another cause of stroke, another cause of heart attack. Okay, yung heart attack kasi, hindi ko na sabi sa inyo, yung ang heart natin, meron yung blood vessels doon. Tapos pag ma-block yun dahil sa cholesterol mo, mag-blockage yung cholesterol doon sa mga blood vessel mo up to the point na hindi na maka-circulate ang blood. Kaya ang mangyari pag less ang mag-create yan ng chest pain or something. Kung totally black, yun ang tinatawag na heart attack kasi na totally black, namamatay yung part na blood vessel sa heart mo. Kaya kailangan talaga na to avoid stroke, aneurysm, and transient ischemic attack, kailangan number 1, i-control mo ang blood pressure mo. Number 2, i-control mo ang cholesterol mo. And number 3, ang mag-exercise ka, at saka lalo na pag may diabetes ka, isa din yan sa cause ng madali kang magka-stroke. Dahil ang diabetes din, pumapatay din yun ng mga blood vessels. Anything that can be harmful to your blood vessels will affect or will give you or will put you at risk for stroke and heart attack. Okay? So, if you have any more questions, just put it in a comment again. Okay. Now, going back to blood pressure, paano mo ma-treat ang blood pressure? Number 1, of course, kung palagi kang kung mataas nga ang blood pressure mo, 135/85, so ano na yan, tinatawag niya ang blood pressure, no? Kailangan ka na easy on salt, easy on may gilagay ako dito, easy on salt, easy on no smoking, quit smoking, because that is definitely one that will damage your blood vessel. Okay? Kailangan good rest, exercise, kailangan ang weight mo and height, ideal weight ka, tapos kailangan ka din ng water. Another factors, ibang factors na sa blood pressure is yung weight mo, yung gender mo, kung male ka ba or female, yung race mo. Pero I'm talking more on Filipinos here. So, also your mobility, kailangan mag-exercise ka, diet, and water intake, and also your age. Okay? Now, going back to stroke, kailangan, number 1, i-maintain mo ang cholesterol mo. Number 2, kailangan kung kung ang blood pressure mo is controlled, or if not controlled, kailangan nag-inom ka ng medisina, tapos kailangan hindi ka nag-smoke, tapos kung diabetic ka, kailangan controlled ang diabetes mo. Okay? Now, let's go to mga medisina. Napansin ko na pag palaging mataas ang blood pressure mo, napansin ko sa Pilipinas, ang favorito diyan is yung medisina na may ang huli ng words is sartan, like losartan, telmisartan, at ganon. Yun ang mga blood pressure medicine there. So, ang ginagawa ko sa mga pasyente ko, pag mag-start na ako ng medicine sa kanila, i-start ko muna sila ng lowest dose ng, halimbawa, sa Pilipinas, losartan. So, lagyan ko ng, I think the lowest is 25 there.
So, start ko ng 25 milligrams once a day by mouth, losartan. Tapos, kailangan pag mag-start ka ng medication, kailangan malaman natin kung epektibo yung yung gamutan natin. Kailangan mag-check ka ng blood pressure mo. Kung pwede, meron kayong blood pressure apparatus. Kung meron kayong blood pressure apparatus, kung pwede, i-check nyo araw-araw. Daily checking of blood pressure. Kailangan na sa ilag mo talaga ang reading. Date, time, blood pressure, at saka anong kamay ang ginamit mo sa blood pressure, left or right ba? Kung masyadong mataas, ito na. Kung masyadong mataas, kailangan i-recheck mo sa kabila. But you have to wait for 5 minutes. By the way, to have an accurate blood pressure reading, kailangan, kung pwede, naka-rest na kayo for 5 minutes. Okay? Tapos, kailangan ang 2 feet mo is touching the floor, hindi yung nakaganon ka, hindi yung nakastand ka, but sitting comfortably, at saka ganon ang blood pressure mo. Just like this one. Okay? Tapos ang blood pressure apparatus, meron yang kailangan ilagay mo rin meron dito, karamihan sa mga blood pressure ngayon, meron ding naka-include na dyan ang heart rate. Kasi napansin ko na merong mga kaibigan at mga kamag-anak natin dyan sa Pilipinas na naka-metropolol. Yung blood pressure gali na ang last na letters, ulol, yun ang tinatawag na beta blockers. Now, that is the least of my favorite blood pressure medication. You know why? Kasi ang side effect niyan is magbaba ang heart rate mo. In fact, there is a caption there, not to give if your blood pressure, if your heart rate or heartbeat is less than 60. Pero sa akin, kahit 50 and above, pwede ko pa rin take ang medisina. Yung ulol metropolol or lopressor yan. At saka another disadvantage of this kind of medication, itong metropolol, tinatawag natin yung beta blockers, ay you cannot stop it abruptly. There are cases na it was fatal, parang magka-heart attack or something, na pag gi-stop mo, lalo na pag ang maximum dosage niya is 400 daily. Tapos pag mataas na masyadong dosage, tapos ibigla mong i-stop, hindi yan maganda sa mga ulol na yan. Metropolol. Dapat i-taper mo. Like for example, ang pamangkin ko, ang medisina niya ngayon is amlodipine or Norvas, which is the maximum dose is 10. Tapos naka-maximum naman siya sa 10, tapos ang kanyang blood pressure is mataas pa rin. Tapos tinanong ko siya kung anong mga medicine niya, aside from amlodipine or Norvas, nag-take din pala siya ng metropolol. Tapos ang metropolol niya is 100 milligrams in the morning and 100 milligrams in the evening. So 200 milligrams yun during the day. So hindi ko yan, sinabi ko sa kanya, no, I don't want you to take that metropolol. I will substitute lang, i-stop kaagad lahat. Kailangan mo talaga na i-taper. So 200 milligrams ka ngayon, so i-reduce natin yan ng i-reduce natin ng 150 milligrams na lang. Instead of 200 milligrams daily, i-reduce natin ng 150 milligrams daily, 100 milligrams in the morning, and 50 milligrams in the evening. For 3 days yon. Kailangan i-reduce mo ng 150 milligrams for 3 days. Tapos after 3 days,
instead na 150, i-reduce pa natin ng 100 milligrams. So, after 3 days, take metoprolol 100 milligrams in the morning na lang, once a day. For 3 days na naman yon. Kasi nga, taper nga. Tapos, pag by the way, kung just to, for the sake of, clarity, yung taper gani, yung dandahanin mo gani, bawas, yung Tapos, yun ang tawag na taper because I will mention a lot of words taper here. Okay, so 100 milligrams daily for 3 days na naman yon. So after that one, i-reduce na naman yung daily dose from 100 milligrams to 50 milligrams daily by mouth times another 3 days. And then, after 3 days na naman, para to make sure that there is no abrupt, discontinuance from 50, hinati ko pa lang 25 milligrams in the morning or daily for another 3 days. Okay? Pagkatapos niyan, 12.5 milligrams, kasi kung pwede pa, 12.5 milligrams for another 3 days. And then, stop. So, hopefully, by stopping this one, wala tayong mga adverse side effects for discontinuing that metoprolol. Remember, metoprolol or beta blockers. Okay, that is very important. Okay, another point to consider is while you are tapering this metoprolol, paano na yung blood pressure mo? Kasi nga, katulad ng pamangkin ko, hindi nga na-control ang blood pressure niya na nag 200 mg siya ng metoprolol. Tapos amlodipine siya ng 10 mg. So, ang ginawa ko, kasi popular nga dyan ang losartan. So, while tapering that one, start ko rin siya. While tapering that one, nag-start siya ulit ng bagong medicine, which is losartan. 25 mg daily, daily. Wala na yung basta daily na lang yun kasi i-continue niya yung pag-take. While doing this one, I ask, at saka not only her, but to everybody who will do this one, I will ask you to make sure that while you are changing in the process of changing your medicine, whether increasing or reducing, it is a must. Kailangan talaga na i-logbook mo daily, kung pwede lang daily, ang blood pressure mo. Kung may kaibigan kang, kung wala kayong blood pressure, kailangan I can probably take na every 3 days na kailangan mag-take ka ng tapos after 7 taking of blood pressure, i-observe mo tapos pwede nyo ako i-message kung nagtaas ang blood pressure mo o hindi while doing this one, okay? Because like I said, I don't want your blood pressure to go up because like I said, if your blood pressure is too high, you are at risk na mag-stroke or heart attack. At saka isa pa, I've been in the cardiovascular unit, in the hospital, and while I was as an RN, and even when I was already a nurse practitioner, I noticed that those that have had chest pain, meron silang parang 100% sila. Ang blood pressure nila is very high. Tapos sakit sa ulo nila. Kaya make sure that blood pressure taking is very important. Ito pa, pag ang blood pressure ninyo ngayon, just like my niece, sabi niya ang blood pressure niya is 150/110. Sabi ko sa kanya, holy cow, yan ang risk na you are a candidate anytime, you are like a ticking bomb, anytime magka-stroke ka. So, ang ginawa ko sa mga pasyente ko dito, ito ang gagawin ninyo. Napansin ko, parang hindi nyo na yata kailangan ng prescription na except yung antibiotic. But yung mga blood pressure medicine, napansin ko doon, hindi gani ako hininga ng prescription. Ganito yan. Kailangan pag mayroon kayong history or alam nyo na may high blood pressure kayo,
I want you to have this one at home all the time. All the time. Ang tawag niyan is nitroglycerin. Ito isulat ko, yan. Nitroglycerin yan. Kung hindi mo nakita ito yan, nitroglycerin. Tapos ang dosage niya is 0.4 milligrams sublingual every 5 minutes times 3 only. Okay, so ito kung mabasa niyo ito ang medisina. Okay, i-explain ko sa inyo why this is very important. Marami itong advantage ito. Kaya ang mga pasyente ko na merong mataas na blood pressure, halimbawa ang blood pressure mo is 100, lalo na pag ang blood pressure mo is 180/110, something like that. Oh my God, you're a ticking bomb. Baka magka-stroke ka. Tapos itanong nyo, paano ko malaman na kailangan ko mag-check ng blood pressure? Okay, halimbawa hindi ka talaga nag-check ng blood pressure mo, tapos sa palagay para kang nauseated, parang blood vision, para kang masuka, tapos masakit ang likod ng ng head mo, kailangan ka ma-blood pressure. Tapos pag mataas ka ng blood pressure nyo, ipalagay natin 160/100 and above, kailangan mag-take ka nitong nitroglycerin. Okay, itong nitroglycerin, very small ito na very small tablet ito, 0.4 milligrams. Ilagay mo dito sa ilalim ng dila. Dito. Ganon. Malaman mo na parang parang maanghang na ang feeling. Huwag kang mag-alala. Yan ang ibig sabihin yan ay epektibo yan talaga. Nag-effective yan. Tapos, ganito yan. 3 beses mo lang itong i-take. Huwag pasobrahan ng 4 kasi hindi rin maganda. Anything in excess is a poison, di ba? So, ito, halimbawa, ang blood pressure mo, pataas nga, 160, palagay natin 160, ipalagay natin 200/110, something like that. Mag-inom ka kaagad dito. By all means, mag-inom ka kaagad nito ng isa sa ilalim ng dila. Tapos, after 5 minutes, di ba? Sabi ko times 3 times, every 5 minutes. Hindi every 5 hours, hindi every 30 minutes, hindi every by minutes yun, every 5 minutes. So, after 5 minutes, i-check mo na naman uli ang blood pressure mo. Pag magbabaga na ang blood pressure mo, pero mataas pa rin, halimbawa, ipalagay natin 150/100 pa rin, mag-take ka naman uli ng isa, doon pa rin. Tapos, mag-antay ka na ng 5 minutes. Tapos, pag after 5 minutes, mataas pa rin ang blood pressure mo, mag-inom ka na naman last. Ganon. Tapos, mag-inom ka uli. Tapos, while doing this one, karamihan din sa mga before sa stroke, din yan sila. Nag-chest pain din yan sila. Tapos, kailangan din na mag-inom kayo ng aspirin. Ipalagay na lang natin 2 BB aspirin. I think sa Pilipinas, 80 milligrams man yan, BB aspirin. Actually, ang iba nga, 4 na aspirin. Pero, sa inyong, kahit 2 aspirin, tapos tawag kayo ng 911, papunta na kayo agad kayo sa ospital. Alam nyo kung bakit kailangan? Dahil kung mas stroke kayo, mas doble ang
ang problema kasi hindi ka na makatrabaho. Tapos pag maimbaldado ka na, hindi ka na kailangan magbantay pa sa iyo. And kung you are money earning individual, hindi ka na maka-earn. Kaya mas mabuti pa magpunta kayo sa marami naman gobyernong hospital dyan. Tapos I think that's an emergency. So, pero kailangan talaga meron kayo nitong nitroglycerin sa bahay ninyo. Another thing, to take aspirin. Kung may chest pain kayo, ay mag-inom kayo kaagad every 5, like I said, every 5 minutes. Pero pag ang blood pressure ninyo is ang pangtaas, yung systolic is less than 100, like for example 99 over 70 or something, basta kaya ang systolic is less than 900, less than 100, like 99 and below, wag na kayo isang beses lang. Pero ang kainaman nito, based on experience, pag magbaba ng inyong blood pressure, nawala na rin ang chest pain ninyo. At saka, pag may chest pain kayo, mag-inom kayo. Ang gagawin ko talaga palagi sa sa pasyente ko, pag may chest pain sila, inumin ko kaagad sila nito ng nitroglycerin. Pangalawa, painumin ko sila ng aspirin. Pangatlo, painumin ko sila ng Tylenol. Ang Tylenol, 325 mg man yan. Dalawang Tylenol, 650 mg. Tapos, i-observe niyo. Tapos, ipapunta ninyo sa ospital para mag-check lang or sa doktor ba sa outside clinic. Okay? Mas mabuti na yung makasigurado kayo para pag-iwas ng heart attack. Okay? So, like I said, ito, gagawin nyo pag mataas ang blood pressure, pag may chest pain kayo, tapos pag may chest pain, ito, nitroglycerin, okay? Okay, isulat ko dito, ha? For chest pain, okay, for chest pain, number 1, nitro. Ipalagay ng nitro. So, tinawag yung sublingual kasi sa ilalim ng dila. Number 2 is mag-inom ng aspirin. 2 BB aspirin. Halimbawa, allergic kayo ng aspirin, kailangan, kung allergic kayo ng aspirin, kailangan ng Plavix. Plavix, 75 mg, isa lang. Tapos, number 3, kailangan mag-inom kayo ng Tylenol. 325 mg man yan. Take 2. And then, 4, go to doctor ASAP. Okay? Tapos, yan na. Okay? Tapos, ganito din yan. Ang side effect ng nitroglycerin, ito pa. Ang side effect ng nitroglycerin is headache. Magka-headache, mga 8 out of 10 na bigyan ng nitroglycerin, magka-headache ka talaga. Kaya it's good that when you will take nitroglycerin, mag-take ka na lang din ng Tylenol, 325 mg, tapos 2 tablet. Okay? So that is how you will manage your blood pressure. Remember, yung blood pressure nimo is like 150 over 100 and above, mag-take ka agad ng pero kung hindi ka lang sure to recheck your blood pressure, mag-rest ka mo ng 5 minutes, tapos i-take mo sa kabilang arm. Kung mataas pa rin, then that's the time that you will take na nitroglycerin, okay? Remember, every 5 minutes times 3 only, huwag mong ipasobra. So, yan ang blood pressure medicine. Tapos, ko na lang din dito ay yung cholesterol para mag-avoid nga ng stroke. Yung cholesterol,
um, ano ko na lang, sa third video ko na lang yan. Mga pila na kami ilang minutos na ba? Ano, so ano ko i-continue ko na lang sa my third video yung cholesterol para nga cholesterol, yung being a smoker, another na causes ng stroke. Pati na yung sa my third video, abangan nyo yan, because importante. Kasi, like for example, tinatawag yung AAA, abdominal aortic aneurysm, yung ano mo talaga, baka mag-burst yung blood vessel dito sa parang dito sa gitna natin. Tapos parang nagpalpate yun, nagpulsate yun. Tapos sabi, ay parang anong tawag, yan, parang may kabuhi, parang may Sikmura. masakit ang sikmura, tapos ipahilot. No, wag niyo kasi nga palagi, lalo pang ihilot niyo yan, lalo mag-burst yan. Huwag niyong galawin yan kasi nag-pulsate yan dahil akma na niyang mag-burst. Kaya kailangan talaga ipadoktor ka agad yan kasi kung mag-burst yan, fatal talaga. Out of 10 na nag-burst na yung mo dito, yung aneurysm mo dito, sa 10, siyam ang mamatay niyan. Emergency talaga. Huwag niyong galawin yan. But I will discuss more on my next video. Okay? Please, don't forget to subscribe on my video, to share it, comment, and subscribe. And if there is a bell there, you can press on the bell so that you will be notified on my next video. And also, please like also, okay? Because in doing all those, share, subscribe, comment, and share, that's the only thing that we can survive, okay? And will be inspired in making more videos to you, okay? So, at least, alam nyo na ang mga emergency. At least, ma-avoid ang sudden cardiac arrest or sudden death, okay? That's all for now. Thanks, bye.